Morning, eto walang pasok kaya lang nagpunta sa ako sa dito sa Pandalahan. Ngayon pauwi na ako, transaction sa loob hindi ko na napa-videoan. Makulimlim ang panahon ngayon, grabe kasi magpapalit ang klima kaya ganyan. Ay, may aeroplano na, ibig sabihin na ito meron ng flight. Ito ako sa soup, gawa ng bike. Bali, dismantle ko lang yung bike ko. Dati kasi naito ako nagpapagawa dito sa lugar na to. Sa itong lugar na to, dito ako nagpapagawa dati. Kasi ngayon kasi wala akong gamit, kaya mapabaklas ko. Hindi yung soup na pinupuntahan ko. Tignan mo, yan, light good cycle. Diyan ako yung pinaka pusod ng Doha. Yan building na yan na malaki, yan yung pinaka sa ilalim niya subway, Central Terminal. Ito yun. Ito ako sa gawaan. May ang bike dito medyo mura rito kaysa sa atin. Kaya lang siyempre pagkaan kasi idadrum ko, lalagay ko sa drum. Bigyan niya ako ng karton. Ayan siya si Muhammad yung gumagawa ng aking bike. Pinapabaklas ko, ayos ko yung bike kasi medyo may kalumaan saka ibang pyesa ko medyo hindi na maganda yung function. The next day. Hindi ka na darating. Yan yung bisikleta ko Ito. Sino kasama mo? Ano sa baba? Yan, may curtain.